Alright guys, touchdown. Dito kami sa BRC, Batangas Racing Circuit. So hindi tayo nakapag-vlog going here kasi yung gamit natin helmet wala pang chin mount. Wala pa siyang action cam mount. So ano na lang tayo, camera, DSLR na lang muna tayo guys. So sama natin yung team Bomba dito. So track day kami today. You know, it's Donald So yung mga bikes natin. So guys, yun eh. Yun. So, ang huling punta ko dito guys sa BRC siguro more than 10 years ago. Ang gamit ko pang bike is Bandit 400. So, sobrang tagal na. Ngayon na ulit tayo mag-track. Wala guys. So, shout out Maharlika Moto Apparel. Alright guys. Five laps muna. Tapos balik para sa ano ha? Para sa 5 laps mo yung ano. Ano muna tayo? Para makita mo na yan. Okay. Hindi naman uulan. Okay lang yan. Okay, bro. Thank you. Guys, kakatapos na isang ikot natin. Hindi, 4 na ikot pala. Painit lang ng gulong. You know, sir. Oh, tahimik. Alright guys, almost lunchtime na. So, nakadalawang rounds na kami. So, okay naman. Safe na safe pa din. And medyo umingi na ng umingay yung track. Kasi at least na memorize na namin yung mga turns dito sa Batangas Racing Circuit. So, siguro isang round pa or after lunch, bounce na kami. Back to Manila na. Mag-out kami. Ito madaya lang to eh. Pero alam niyo yung turn na yan. Parang yung double A loops yun. Pababa lang. Nakuha ko na yung double Apex yung Isang bilog. Isang bilog ka lang. Parang itong bilog. Ganyan din yun. Isang bilog lang dito. Like singa lang. Ganyan. Pag ano may ibig sabihin. Pag umaham. Ibig sabihin, pabuka na yun.
inside in mo na. Nakita mo na kasi bubo ka ngayon. Papunta na kayo dyan. Kaya Oo, dito. Alright guys, pahinga muna tayo dito. So nakaka 3 rounds na tayo. Siguro mag-lunch muna kami, tapos after nun, bounce na tayo Manila. Medyo naging cloudy na eh. So steady naman, saya. Gandang experience guys. Thank you. Alright guys, success yung track day natin. Kasama natin si Press, thank you ah. Sa ulitin ulit, sama-sama tayo dito. Yun oh, shoutout Team Bomba. Thank you. Solid dito. Si Tres Narwin. Press, si Treasurer oh. Yun, oh. Thank you. Taga-Honda. Thank you guys, thank you.